Sige na, makikipag-usap na ako ng maluwalhati. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? Hindi mo kilala si Kristo? Tao ka, hindi? Yung totoo, sige na. Para hindi na tayo mag-away yung dalawa. Pagbibigyan kita, kapayapaan ng aking dala bilang instrumento at alipin ng Diyos, Ama sa langit. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? Hindi mo kilala si Kristo? Kilala mo ba si Jesus? Hindi daw. Hindi. Papatahin kita sa loob ng katawan niya pag hindi ka nagsalita. Kilala mo ba si Kristo? Babae ka, lalaki? Hindi mo alam. Espiritu ka, elemento, kapre, maligno. Ano ka? Tao. Sagutin mo yung tanong ko. Hindi ka tao. Hindi ka tao. Hindi ka tao. Hindi ka tao. Tao ka hindi. Sa pangalan ni Jesus, tao ka hindi. Ayaw mo kausapin. Kausapin mo ko hindi. Ayaw mo kausapin. Pinagbibigyan kita bilang alipin ng aking ama. Makikipag-usap ka hindi. Makikipag-usap ka na. Makikipag-usap ka. Sa pangalan ng ama. Makikipag-usap ka hindi. Kausapin mo ko hindi. Ayaw mo talaga. Espiritu ka, elemento. Gusto ko malaman. Papakawalan kita ng walang alinlangan. Palalayain kita. Kilala mo ba si Kristo? Hindi. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Gusto mo talagang ikaw bahala. Inuulit ko na sa'yo. Ayaw mo makipag-usap. Makikipag-usap ka hindi. Ayaw mo. Babae ka, lalaki? Pagbibigyan kita. Isa. Kilala mo ba si Kristo? Babae ka, lalaki? Ito, bingi yata itong ko. Kakalasin mo yung sakit niya, hindi? Yung sakit niya sa dibdib, tanggalin mo. Tama mo! Tabon! Itapon mo. Itapon mo pag hindi mo tinapon yan. Lakas ng energy sa mga katawan niyo. Tapon mo. Palihito na. Hindi karaniwang tao to. Hindi niya kilala si Kristo. Ang lakas niya, no? Nakadikit lang yan sa kanya. Tapon! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Masamang espiritu! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Sagutin mo yung tanong ko! Huwag mong saktan ang katawan lupa niya. Kailan ka pa sa loob ng katawan niya? Matagal na? Matagal na? Ha? Sa pangalan ni Jesus, matagal ka na sa loob ng katawan niya. Sagutin mo yung tanong ko. Itaas ang dasal magnipiko. Para tayong hangin nagsasalita rito. Ayaw makipag-usap ng pangit nito. Palitan ng kuryente. Magsasalita ka na, hindi na. Kakalasin mo, hindi. Kakalasin mo. O sige, kalasin mo. Tao ka, hindi. Tao ka ba, hindi. Hindi ka tao. Espiritu ka. Ha? Lalaki ka, babae? Lalaki? Lalaki? Babae? Espiritu ka? Espiritu? Hindi ka elemento? Espiritu? Kalasin mo yan. Matagal ka na dyan. Maririnig kita kahit magsalita ka sa isip mo. Ayaw mo kausapin sa isip eh. Nakakakunik ako sa'yo dahil nakahawak ako sa katawan lupa ay espiritu mo. Lalaki ka. Ha? Lalaki ka. Espiritu ka. Espiritu ka. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Espiritu ka, hindi. Mali. Tanggal. Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Ha? Tingnan mo, takpak-pawis mo. Hindi yan. Sobrang lakas ng kuryente sa kanya. Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Hindi na. Babalik ka, hindi.
Sagutin mo yung tanong ko, babalik ka hindi? Hindi na. Iiwalay ka na sa loob ng katawan niya. Saan ka nakatira? Sa puno? Sa loob ng bahay? Sa kalsada? Saan? Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay? Sa puno? Etc. Tanggalin mo yan. Sa puno ka nakatira? Ha? Tinatanong kita, sa puno ka ba nakatira? Hindi. Hindi. Tanggal. Titik nito, ayaw ito makipag-usap. Gusto pa talaga, kahit masaktan siya, ayaw niya makipag-usap sa akin. Oh. Hindi ka ba naawa sa physical ay sa spiritual mo? Huwag kang mag-alala, hindi masasaktan itong taong ito. Ako naawa ko sa'yo. Kahit tinotorture na kita sa loob ng katawan niya, ayaw mo talaga magsalita. Patayin na lang kaya kita para wala nang tanong-tanong. Magsasalita ka o papakawalan kita ng maluwalhati? Lalaki ka talaga. Ha? Lalaki ka. O sige, kalasin mo. Tao ka hindi? Hindi ka tao? Hindi. Tao ka hindi? Hindi. Ano ang pangalan mo? Alam mo ang pangalan mo? Alam mo ang pangalan mo? Ng kuryente, ayaw niya pa rin. Naliligo na siya sa sarili niyang pawis. Sa spiritual, ayaw niya pa rin magbitaw. Daliri pa lang yan. Daliri pa lang to, hindi pa tayo nakakonect doon sa paa niya. Lalo lilyab yan. Masamang espiritu to. Ano? Tigukin na lang natin. Ayaw niya magsalita, lalaki lang daw siya. Espiritu lang to. Sa loob ka ba ng bahay ng nakatira nitong bata nito? Sa bahay ka ng bata nito nakatira? Ha? Ha? Oo daw. Sa labas o sa loob ng bahay nila? Tinatanong kita, sa loob ng bahay nila, sa labas? Sa loob ka ba ng bahay nila nakatira? Hindi. Sa loob hindi. Sagutin mo yung tanong ko. Ayaw mo talaga ako magsalita? Ayaw mo talaga magsalita? Talagang gusto mo mamatay kahit pinalalaya kita? Ayaw mo? Ha? May gusto ka ba sa kanya? Tinatanong kita, espiritu, may paghanga ka sa kanya? May paghanga ka ba? Tapon mo lahat yung sakit na nilagay mo sa kanya. Tapon mo. Lahat yan, buong katawan niya, linisin mo. 7. Tapusin natin ito. Meron dito sinasabi ng Diyos, pero gusto ko talaga magmula sa kanyang bibig. Sinabi na ng Kristo Santo nakatira. Hindi to karaniwan tao. At hindi to tao. May nakita kong puno, pero may nakita kong bahay. Pero gusto ko magmula sa kanyang bibig kung ano, saan siya banda dito nakatira. Palakas ng kuryente niya, no? Oh? Bumagalaw lang yan, nakapirmit lang yan, oh? Makamaid lang yan, oh? Kung walang salib yan, di magre-reaction ng ganyan yan. Sa lakas. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Ayaw mo malis. Wala. Isunod mo yung katawan niya. Wala. Tatapusin natin ito ng mabilis. Gusto niyang mapahirapan tong batang ito. Kahit matorture siya, wala siyang pakialam. Hintumin kamay niya. Huling tanong, isang sagot na lang to. Tatanggalan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Lalaya ka ng maluwalhati o paninindigan mo talaga ang gusto mong gawin. Papakawalan kita. Nakatira ka ba sa loob ng bahay nila? Hindi. Nakatira ka ba sa loob ng bahay nila? Hindi. Hindi ka ba nakatira sa loob ng bahay nila? Sa pangalan ng Ama. Ha? Huling tanong, huling pagkakataon mo to. Walang kakwenta-kwentang kausap itong masamang espiritu nito. Dalawa binigay ng Diyos sa puno at bahay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng batang ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang pangalan niya? John Michael. Ulit? John Michael. Apelido? Santo Salazar. Idilat mo yung mga mata. Anong pangalan mo? John Michael po. Ilan taon ka na? Teka lang, alisin natin. Ilan taon ka na? 18 po. Babae ka, lalaki? Lalaki po. Meron ka bang pinuntang madilim, maliwanag? Dilim po. Saan yun? Hindi ko po alam kung saan. Naririnig mo ba ako? Opo. Ano sabi ko? Sabi mo muna yung Jesus name. Pera mo ng tubig niya. Kahit anong tubig niya. Bigyan mo muna akong tubig. Ito din. Kahit ano, sige. May dasal naman yan. Inumin mo muna to. Inhale ka muna. 3 beses. Inumin mo muna. Tawa lang muna. Hinga ka ng mayos. Kuha ka ng hangin. Sige pa. May tatanong ako. Kung naririnig mo ko, may sinasabi ako sa'yo. Naririnig mo ba ako? May naririnig ka? Opo. Anong sabi? Yung sige nga, kung may naririnig ka, anong sinasabi? Ano po? Yung sinasabi ko? Yun po? Hindi, yung kanina. Anong sinasabi ko? Wala po. Wala kang naririnig. Di ba tinatanong kita kung babae ka lalaki? Hindi mo ka naririnig. Naririnig po pero di po umiinig. Ba't hindi ka umimik? Ewan ko po. Ayaw bumuka ng bibig mo? Opo. Eh tapos, tinatanong kita kung saan ka nakatira. Ba't hindi mo ko naririnig? Naririnig po pero di po mapagsalita. Sino pumipigil sa'yo? May nakikita ka ba? Wala po. Ba't tayo mong salita? Ayaw ng bibig mo? Opo. Ayaw ko bumuka. Ayaw bumuka? Kahit nahirapan ka? Opo. Pagdasalin mo to. Yeah. Papasukin mo siya ng tahanan ng Diyos. Ibig sabihin, sa tinutungtungan ng bahay nito kung saan ito natutulog, meron doon nakatira. Pagsimbay mo siya. Kasi Ngayon ba yung dating bahay nila? ewan ko, basta siya natutulog. Doon sa bahay. Inumin mo muna yung ano mo. Patingin ng daliri mo. Tingnan natin maigi. Malamig yung katawan niya, para siyang nasa ulanan. Anong pakiramdam mo pala? Muna. Mabigat magang. Magana po. Naririnig mo ko, hindi ka lang makapagsalita. Ayaw mo bumuka ang bibig mo. Opo. Kahit nagkakadurog-durog din katawan mo dyan. Ba't hindi ka dumidilit ang mata mo? Ewan ko. Ba't hindi mo sinasabi nasasaktan ako ako? Ayaw pa naman salita? May matinding negative energy sa loob ng bahay. At pag turuan niyo siyang baguhin ang sistema niya, ibig sabihin, ilapit niyo siya sa Panginoon Kristo. May naglalaro sa kanya, nakadiliman. Kita mo naman yun, nakadikit na ngayon, nalalaglag ng kamay ko dahil basang-basa na nga ng pawis. Alos doon na nga ako nakahawa.